Saya. Taray ko. Hello guys! Hi! So magluluto tayo ngayon ng chicken curry. On lang natin ng exhaust kasi para hindi mahusok. So maglalagay tayo ngayon ng konting oil para panggisa. So, ang kinakailangan nating mga sangkap is ito po, luya, sibuyas, bawang. Yan po ang kailangan nating. Ngayon, magigisa na po tayo. Unahin po natin ang bawang. Sibuyas. At ang ginger, luya. Isa lang po natin hanggang sa mag-brown po siya. At pagkatapos, i-drain na po natin yung in-slice na manok. At siya nga pala guys, may nakalimutan akong ingredient. Kailangan po natin ng slice na patatas. Siguro mga 4 na pirasong patatas. So, kailangan natin ilagay ang chicken. Haluin po natin. So, halo lang po natin ng halo hanggang sa mag-brown na po yung chicken. Saka mawala na po yung tubig. Guys, konting kwentuhan lang guys. Kaya ako marunong magluto guys kasi isa po akong Kapampangan. Lumaki po ako sa Mindanao. Pinanganak po ako sa Pampanga. Kaya siguro may lahi po akong masarap na magluto. Kaya marunong po akong magluto. Kaya, so guys, habang pinapakulo natin siya, i-ready na po natin yung patatas, yung potato. So guys, habang pinapalambot na natin yung manok, i-ready na po natin yung slice natin na patatas. Pagkatapos nun, ilalagay natin guys. Halu-haluin lang natin siya guys hanggang mag-brown. Pagka medyo brown na po siya, pwede na po natin ilagay ang patatas. Lalagay po natin yung patatas, igigisa po natin kasama ng manok at palambutin na rin natin sa paggigisa yung patatas. Drain natin.
Lagay na natin ito. Igisa po natin siya kasama ng mga manok. Pagkalagay po natin sa patatas, papalambutin muna natin siya ng konti. Pagka medyo malambot na po siya, pwede na natin siya lagyan ng tubig. Lalagyan lang po natin siya ng konting tubig lang. Pagkatapos, lalagay po natin yung gata. Yun na mismo po ang gagawin nating sabaw niya at the same time na pampalambot. Ayan guys, medyo luto na po yung patatas. Medyo luto na rin yung chicken. So, pwede natin lagyan ng gata. Milk, anong tawag nito? Milk coconut. Ito guys, dahil wala po kaming fresh coconut dito, ang ginagamit ko pong gata is yung nabibili sa mga supermarket dito. Ito guys. Ayan. So guys, ilalagay na natin ang gata. Isang lata lang po ilalagay natin. At lagyan natin ng konting tubig itong lata. Kayo na pong bahala mag-estimate kung gaano karaming sabaw ang gusto niyo. Para sa akin, okay na po. Takas po natin yung stove po natin. Yung heat. Para mabilis na po siyang kumulo. Ayan guys, kumukulo na siya guys. Pwede na natin siyang timplahan guys. Lalagyan na natin siya ng salt and pepper. At guys, ilalagay na natin yung pinaka main na panlasa nito ay yung curry powder. Asin. Konti lang guys. Kasi baka kumalat. Lagyan natin siya ng pepper. White pepper or black pepper. Haluin po natin para kumalat po yung asin, paminta. At ngayon guys, titikman na natin yung kung anong lasa nung dinagay natin. Sa akin guys, okay na po yung nilagay kong asin kanina. Okay na po yung panglasa ko. So, ang susunod natin lalagay yung curry powder.
Ito yung gamit kong curry powder, guys. Yan. So, lalagyan na natin siya, guys. Konti lang, guys. Tansyahin lang po natin na pampakulay lang natin para maging dilaw yung curry natin. Haluin po natin. Pag nakita po natin na medyo dilaw na po siya, okay na po yung pagkadilaw niya, pwede na po yun. Pasensya na sa ilaw ko, guys. Sana maliwanag po yung video sa inyo. Ito, guys, medyo dilaw-dilaw na po siya. Actually, malapit na po siya matapos. Within 5 minutes, luto na po ito, guys. Pwede na po natin siyang i-serve. Pakuluin pa po natin siya ng medyo 2 minutes para po talagang maluto po yung gata po niya, para po maghalo yung mga lasa niya po. Okay? So, pwede na po natin i-serve maya-maya. So guys, ito luto na siya, guys. So pwede na natin siya ilagay sa plato at i-serve na natin, guys. Luto na po ang ating chicken curry. Yan, guys. So maraming salamat, guys, sa panonood nyo at sana may natutunan po kayo sa luto kong ito. So please, kung baguhan po kayo dito sa channel na to, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe and click the button bell para po ma-notified po kayo sa mga bago ko pong i-upload na video. Maraming salamat po, guys. See you in my next vlog. Bye.